Oh, hay Dilindias. Tulak kahoy, kahoy na. Bakap kahoy. Bakap kahoy, isa pa kahoy. Hoy! Stop! Stop! Yo, what's up mga kalapatoy? So ngayon mga kalapatoy, no, yung loop natin mga kalapatoy na maglalagay tayo ng viewing mga kalapatoy. Yung mga bagong usong viewing ngayon mga kalapatoy. Pero sa amin mga kalapatoy, yung gagawin namin mga kalapatoy, ano lang to mga kalapatoy, DIY mga kalapatoy. Yun nga mga kalapatoy, no, ang ilalagay natin doon sa taas mga kalapatoy ng loop natin mga kalapatoy, doon sa taas, pinakamataas mga kalapatoy, no, is ano, ito to. Ilalagay natin mga kalapatoy, tapos lalagyan natin ng daanan mga kalapatoy gamit itong box na ano na to, box na tawag nito, steel matting na to, no. Itong gagamitin natin mga kalapatoy. So, siyempre mga kalapatoy, nagpatulong tayo kay tropang pangalan mo par? Beans. Tropang Beans. Ayun mga kalapatoy, na siyempre mga kalapatoy, may usapan kami rito mga kalapatoy. Pagkatapos siya katulungan mga kalapatoy, pag nagawa ng gagawin namin mga kalapatoy, bibigyan ko siya ng breeder mga kalapatoy. At yung mga kalapatoy, no, at syempre mga kalapatoy, ipapakita na natin mga kalapatoy kung ano yung mga finished product ng nagawa namin mga kalapatoy. At syempre mga kalapatoy, see you later mga kalapatoy. Labas mo na ha, siya ang pasampalan dito. Pwede. Yan. May ko muna para. Yan, bigyan mo muna mahawakan ko. Yung Isa, dalawa, gabi! Uli! Uli! Labang mo rin. Sorry kung matigil ko para di mahirapan. Ha? Dalawa! Tatlo! Tayo! Sabit yung ano. Ayun na! Anong kaya? Kaya para taas? Kaya pag itaas! Ha? Nasa ko ha? Para! Patong ka na yan, papaghawakan mo yung ano. Hindi, patong mo yan kasi Hindi! dapat patakin mo rin dyan. Oo. Kapon. Oh, hay Dilindias. Pumalit ka, hay Dilindias. Tulak kahoy na. Bakap kahoy. Tulak ka, hoy. Bakap kahoy, isa pa kahoy. Sadayo, bitawan ha. Tara mo parang magigibay. Oh! Iba! Kailangan dalawa dun. Sabi niya. Pataas ha. Dirang. Dirang. Mga kawanak pikas ka ng balay dirang. Oo! Sabi kayo, tanong muna kayo. Ikat pa no? Dito nilagay, dapat. Gitna na po kayo na, gitna. May tukol dito na. Ito! Tayo! Pwedang! Tayo na! Tayo! Pare, ano na yun?
Wala. Ano tayo na? B! Yan! Woo! Tokorin mo dyan, tokorin mo. Wala kayo mo toko dyan. Sige. Upgrade kasi nung Ayun o, saking bagsak o. Sukat o. Ano na yan mo ha? Oh, sige lang. Sige. Sige! Atras ko, Adam! Puro na ko din yung ilong ha. Wala! Supan, tukod pa. Supan sa ano, dyan. Sige lang, maganda ka lang. Sige lang. Paulit-ulit. Yo, what's up mga kalapatino? So yun na nga mga kalapatino, palpak yung ginawa natin, ano mga kalapatino, ginawa natin every mga kalapatino. Yung ginawa natin every mga kalapatino, napakabigat kasi mga kalapatino. Tapos yung loop natin mga kalapatino, bibigay. Kaya yung mga kalapatino, tinanggal natin yung ginawa natin every mga kalapatino, malaki mga kalapatino. At dahil nga sa, eto mga kalapatino, yung poste natin mga kalapatino is napakaliit mga kalapatino. Ito mga kalapatino, ito lang magiging poste natin mga kalapatino, kabilaan mga kalapatino. Yun. Naka-tubular lang tayo mga kalapatay. At yung nga mga kalapatay, no? Siyempre mga kalapatay, pinalitan natin ng maliit lang mga kalapatay, maliit na for steel matting lang sa ibabaw mga kalapatay. So, pang-viewing natin mga kalapatay, no? At yun nga mga kalapatay, no? Subukan natin mga kalapatay, tingnan natin mga kalapatay yung nagawa nating every mga kalapatay. Kung maganda nga mga kalapatay at kung maganda nga pang-viewing mga kalapatay. At sa tingin ko naman mga kalapatay, no? Napaka-success talaga mga kalapatay at napakaganda yung nagawa nating every mga kalapatay. At yun nga, ipasok natin yung mga ibon natin mga kalapatay. Ayun na nga mga kalapatay, no? Yung nagawa nating every mga kalapatay is napaka-unique talaga mga kalapatay, no? So pang-viewing lang siya mga kalapatay, no? At yun na nga mga kalapatay, so good for 20 pieces na ano to mga kalapatay, na ibon mga kalapatay. At yun nga mga kalapatay, no? Ayun sila mga kalapatay. Siyempre mga kalapatay, may sariling pintuan din yung mga kalapatay. Pagkatapos mga kalapatay na may pasok lahat ng ibon sa loob mga kalapatay, isasara din natin yung mga kalapatay. Para maghapon sila sa ano mga kalapatay. Maghapon sila sa every mga kalapatay. Dalian mo, ibababa sila. Dalian mo. Isara mo. Ibaba mo 'yung ano, ibaba mo. Ano mga kalapatay na? Sino nga mga kalapatay na napaka-unique ng natin mga kalapatay, napaka-unique ng every natin mga kalapatay at DIY lang yan mga kalapatay. Ayun na nga mga kalapatay, no? At nasa ibabaw na sila ng loop mga kalapatay, no? Last. Tawagin mo dyan, tawagin mo.